Ito pala ay sasakyan na sabi ng may-ari ay ayaw daw umandar, kaya subukan natin. Wala. Again. Preheat muna natin. Preheat. Yan. Start natin. Wala pa rin. Kaya check natin ang kanyang fuse. Yan. Ito pala isang improvise. Trouble natin. Yan, naka-on. Check natin dito sa ilalim. Yung magnetic. Kung mayroon bang ano dito. Natin dito sa kanyang magnetic switch. Mayroong power. Subukang paandarin muli. Wala pa rin. Ayaw pa rin umandar. Kaya kalasin natin. Wire range na to. 10 mm pa rin. Kaya ito na. Tanggalin natin itong hose mula sa air cleaner. Mayroon na siyang dumi. Lagyan natin ng pamunas, baka mahulugan ng bolt. Yan, para safe tayo. Tanggalin ito na, tanggalin natin. Yan, kunin natin. Yan na. Ang pagtanggal nito kailangan ingatan dahil mayroon itong spring at saka yung shut off valve na doon sa nakalagay sa ilalim, kaya ingat pagkalas nito. Yan. Yan na. Ito yung kanyang spring, return spring. Yan, return spring. Ito yung kanyang magnetic switch. Yan, kanyang spring, return spring ng shut off valve na to, at saka itong shut off valve na to kunin natin. Ito dahil ito ang may kasi mayroong dito. Yan na, ito na yung kanyang shut off valve na. Nakalagay sa ilalim. Yan, yan mga tuto. Po pala ay magnetic switch ng sasakyan ng 4GG2 na to. Ang first remedy lang natin dito ay kunin natin itong shut off valve nya na to at saka itong return spring na to. Isauli natin itong magnetic switch na to at saka itong o-ring para hindi mag-leak yung diesel. Kabit lang natin para first remedy lang po, para makauwi tayo sa ating bahay na dala ang sasakyan na to. Yan, kaya install natin itong o-ring na to dito. Huwag natin ikabit to, install. Yan kasi ang shut off valve at saka itong magnetic switch na to ay sira na, wala nang power kasi ayaw nang mag-function. Dito na ikabit natin itong magnetic switch na wala ng shut off valve. Dapat naman. Kaya ito na, higpitan natin, tapos ito, ayan na.
control lang ang paghigpit para di malustrid. Kunin lang muna natin tong ano, connection niya. Ito. Tapos isa uli natin itong ano, hose. Yan na. Wala nang connection itong magnetic switch. Yan. Subukan nating BP muna tayo. Pump. Kayo umandar, kaya painumin natin ng tanduay dito. Yan na. Yan. Yan ang pinagbabawal na teknik. Pinagbabawal yun na teknik kasi uminom lang siya ng tanduay. Yan na, umandar na siyang kahit walang magnetic switch. Tapos may isa pang sakit ito, kaya pinainom ko ng tanduay dahil yung heater ayaw pumangsyon ng heater, kaya yun pinainom ko ng tanduay para umandar. Ang nangyari dito ay ayaw nang ma-off ang sasakyan dahil kinondim na yung magnetic switch dito. Kahit anong ano pa natin, ayaw na mapatay. Kaya ang gagawin lang natin, press lang natin ang pedal dyan, tapos ilagay natin ang cambio niya dito sa kinta 5 speed, tapos brake tayo at saka bitawan yung clutch para mapatay. Dito pala ang kanyang sira, magnetic switch at saka itong blue plugs para sa kanyang heater. Yan lang mga parikoy kung paano i-trouble yung sira ng sasakyan. Yun lang ang gagawin nyo, pero ingat-ingat lang kayo. Pag wala kayong alam, huwag nyo talagang paandarin ng ganun, dahil yun ang ginawa ko, yun ang parang first aid lang yun, ang mga first remedy in order to bring your car to your home. Yan mga parikoy.